Na naman, traffic. Ay. Matumba na naman ang ano, duwa pa nga sa lakyan. Bihak ag bihak, di traffic na naman, no? Gani ay lawlaw nga ay busy nga kontraktor ni man. Ayan ang kotse ang isa, tuman ang isa, oh. Mga lawlaw ang obra nyo. Tapos subong sagasarasa lang. Lawlaw, mga palpak, ay busy. Kapira na, sulit-sulit lang kamo, ha. Lawlaw, kamo na kontraktor. Ay busy. Traffic na naman, grabe traffic. Tapos subong sala-sala kami. Palpak ang IBC na kontraktor. Tumba ng lakas ng hangin. Ay, susunod katawarin. Mayad na lang sa rakyan, ikong motor, nagabike, nagapanaw. Anda sur kagagan kung dito mo niya. Ano, sabi ako na? Ang kotse! Sabi na salagid di sila sila gid ang may sala ang gaubra. May tao pa dyan sa lahat. Oo, ang driver. Siguro. Hindi bigyan ng paa. Oo. Nasulit na naman. Pampira ka beses na. Lawlaw ang IBC. Doon pa sa pihak. Oh. Ay, nako. Gani, nakapira na ka beses. Lawlaw, gid ni nga IBC. Muna nakagapon. Saan nagligad? Mayad lang ang motor. Buhay motor na naglabay mas. Okay lang kung muna iyakin ng Gani, ang motor ay patay. Kagida. Dabang ilanay ka. Paulatala sila ka. Ay, IBC. Siya ang driver? Oo, ata. Amo mana, sila mana. Pera na ka beses. Ay, nako. Nungga ang IBC. Mga harap. Tapos, sunod na naman, ano na naman matabo. Dapat hindi na mo na ang cover. Okay na. Tapos, hindi pa ni hapon isla.